Ang haba. Madam Tonyang. Hi Box, magandang Tonyang. It's me, Madam Tonyang, and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and for today's vlog, pupunta tayo ngayon sa isang birthday party ng anak ni Ate Riza. Riza Wian. Ininbitahan kami, kasama ko si... Hi! Si Jean, may-ari ng... I-promote mo na. Sa kapatid ko yan, Beer's Kitchen. Tapos, may-ari ng Hungry Beast. Hello. Si Jamaico. Yan, pupunta kami ngayon doon sa... Tapos ako, wala po nagmamay-ari sa akin, kaya please comment down below. Yung sarili yung pre-promote. Yung sarili. Tapos kasama din namin si Alaika. Yan. Pupunta kami ngayon sa San Fermin, no? Yes. San Fermin. Makikilafang ng bonggang-bongga. So, kukuha na lang kami ng mga konting clips mamaya doon. Kasi syempre nakakahiyang mag-vlog doon. Madaming tao. I-update namin kayo mamaya. Bye! Ano pala sa lahat, papakilala po muna ako. Ako po si Renston Bulosan. Marami pong nakakakilala sa akin dito kasi si Ate Riza po from Kuling West. Kabarangay ko po siya. So, mas kilala po ako sa social media bilang Madam Tonyang po. So, sa mga may YouTube account dyan, baka naman po pasubscribe. Bella, tawagin nga po natin si Bella dito sa harap. Ako po si Dexter Guzman at nakaka-pressure naman. Kasi instant celebrity pala itong kasama ko dito. Ayan, may calling in na Bella. Where are you, Bella? Birthday celebrant si Bella. Pwede ba tayong tumayo lahat para kantahan naman si Bella ng happy birthday? Yeah, let's all stand. Tayo po tayong lahat. Happy birthday to you. Sabay-sabay, malakap po. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Masaya po ako ng pa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. At palampakan naman po tayo lahat. Sabay-sabay natin sabihin, Happy birthday, Bella, in 5, 4, 3, 2, 1, go! Ilang taon lang si Bella kayo? Oh, syempre dahil 10 years old si Bella, bigyan natin siya ng ilang palakpak. 5, 4, 3, 2, 1, go! 1, 2, May sasabihin daw si Bella ngayong gabi bago tayo mag-start kumain. Nasaan si Tito Carlo? Ayan, si Tito Carlo. Asan daw po si Tito Carlo? Bella, ano naman ang wish mo ngayong birthday mo? Nothing. Why nothing? Bakit naman natin? Gusto ko mag-swimming. Ay, ito. Ay, magtawag muna tayo ng kahit tatlong kaibigan or malapit kay Bella. Ayan, magtatawag daw si Bella at magwi-wish. Pwede naman tayo mo po. Ladies and gentlemen, pwede naman tayo mo Magbibigay lang po ng wish kay Bella. Sino yung una mong tatawagin? Kuya Rock. Kuya Rock, where are you, Kuya Rock? Ayan, magbibigay ng wish si Kuya Ra para kay Bella. Hi Bella, happy birthday. Ang gusto ko lang sabihin sa'yo, lagi kang magpakabait and sige, lagi tayo mag-awangat kung pwede. Yun lang. Thank you, God bless. Sino pa? Mga tito and tita, sino sa pwede si tito? Si Kuya Justin. Kuya Justin. Kuya Justin. Hi Bella, happy birthday Bella. Sana lumaki ka ng maayos and more birthdays to come.
Yes, thank you so much, Kuya Justin. Wala. Sino yung isa pa? Ano, Bella? Pinaka-last na, bago tayo kumain, Bella. Sino? Natalie. Tita Natalie. Kailangan natin ni Tita Natalie ng palakpakan. Yes! Happy birthday, Bella. Sana next year meron ka ng kapatid. Sana bigyan na ako ng Natalie ng gift. Actually, naiwan ni Tita Natalie yung gift mo kanina. Okay, one more. Sige. Since may parating na ako na natawag, dun naman tayo sa sales ladies. Ayan, Asa na mga sales ladies natin? Palakpak naman dyan. Ay, nasa likod sila. Anong pangalan mo tatawagin mo, Bella? Ate Princess. Ate Princess. Si Ate Princess, asan si Ate Princess? Ate Princess, wag ka daw tumakbo, wala kang bonus. Happy birthday, Bella. God bless. Eh, lang haba naman ng ano mo. Para mas mahaba pa yung lakad niya kaysa yung message niya. Para mas haba yung pagkita-introduce namin sa isang message mo naman, ate, ano? Ayan, pwede na ba tayo mag-proceed? Okay, okay na daw. Ayoko